The marketplace is empty, no more traffics in the streets. All the bitter stools are silent, no more time to harvest wheat. Busy housewives seize their labors in the courtroom, no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The king is coming, the king is coming. Praise God, he is coming for me. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his side. With love his strength for each new day. He will make a way. God will make a way. God will make a way when there seems to be no ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his hospital. With love and strength for each new day. He will make a way. God will make a way. By the roadways in the wilderness he leads me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. He will do something new today. God will make a way when there seems to be no ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to his heart. His love is strength for each new day. He will make a way. God will make a way. With love is strength for each new day. He will make a way. God will make a way. Salamat sa ating mga kabataan sa awit na inihandog sa Panginoon ngayong gabi. Kumusta kayo ngayon? Dito sa Pilipinas ay talagang sinalanta ang sunod-sunod na kaganapan, sunod-sunod na pangyayari. Magandang gabi at umaga dyan sa Amerika. Ang unang slides na aking hindi ko sinadya, pero ilang araw na ito na naka-arrange,
ay nagkataon din na mayroong koneksyon sa kaganapan. So gusto ko lang i-greet ang ating mga kapatid na mga membro ng 144,000. Kumusta na kayo mga 144,000? Kumusta na ang pagsilyo ng huling ulan? Kailangan malinaw yung tanong at malinaw na kasagutan sa ating mga puso't isipan. Umabot na ba tayo sa antas para tanggapin natin na tayo'y mga 144,000? Amen? At ang pagsilyo ng banal na Espiritu sa katotohanan, ang huling katotohanan na magpatayo sa atin at maghatid sa pagsalubong. Huling katotohanan. Kumusta na yan? Kumusta na itong patuloy nating paglago at pag-eksperyensya? Kay Daffodil Lovett, kay Lolita Sanchez Lebreya, kay Linlin Taladua, kay Abigail Bragas, Evangeline Orosa, Babette Vergara, Esther Frasconeri, Teddy Diaz, Architect Arnold Villacampa, Malen Locernas, Ate Evelyn Andaya ng New York, Jacob Valendes ng Bagong Taas, Nining Pagaran, kay Sister Riza diyan sa Troy, New York, at sa inyong kasamahan diyan, ang ating singer na taga Cebu. No? Kay Luz Vimenda Dogwe, Leia Resta, kay Anika Sassing, kay Princess Tayag ng New York, kay Gabriel Tuto Hogeri, kay Ramon Prestosa ng Melbourne, Australia. Nandiyan din si Jezabel Kabkaman ng Baguio, Imos, si Leo Pasco. Sa ating gabi ngayon ay ating patuloy na i-engage ang mensahe ni Kristo. Ang ating subject ngayon, sa kagabi, Kiora S. What time is it? So, panahon na. Minsan, nakakala ng iba, what time is it? Ito na, time sitting na ito. Time sitting na. What time? So, para sa lahat, what time is it? Panahon na ating maramdaman at makikita ang buhay na salita ng Panginoon. Ngayong gabi, marami tayong naririnig. Marami tayong nababasa sa Facebook, sa mga messenger natin, mga patutuo. Ang tanong diyan kung kanino kayang patutuo ito? So, karamihan alam natin kung saan ang source. Meron akong na-receive, sabi ko yan ay fake news. Oo nga, fake news nga. Sabi nga nila, fake news. Pero ang importante daw ay nakasulat na. Yun ang mahirap. Yung mag-share tayo ng fake news ay maging larawan yan ng ating pagkatao, ng ating pagkamananampalataya. It will be a reflection of what you are believing. So, kailangan tayo mag-ingat. So, kung ano man ang testimonya natin ngayon, may ebidensya ba tayo, kapatid? So, ating whole week series ay headlines today, news of yesterday. May news noong 1914, kapatid. 1914 na balita. News yan na nabasa ng ating mga ninuno at mga kapatid sa pananampalataya. Ang news na ito ay isinulat
At ganito ang pagkasalita ng news, kapatid. How frequently we hear of earthquakes and tornadoes of destruction by fire and flood, with great loss of life and property. Ngayon, dito sa amin, sa Pilipinas, great loss of life and property. Ilang mga simbahan ngayon ang nalubog sa baha. Ilang mga simbahan at bahay ng mga Seventh-day Adventist sa Bicol, sa Camarines, nawala sila ng bubong. Ilang mga kaluluwa wala ng pagkain. Nasa mga shelter, ng government shelter, kapatid. Kahapon, kagabi, grabe, nanaghoy ang hangin dinhis Cavite. Talagang sumisipol ang daloy ng hangin few hours ago. Sa hangin, sa baha, ngayon, sa iba't ibang dako sa Pilipinas. Ang balita ay hindi lang Pilipinas ang binha. Kaya nga ang salita, how frequently we hear floods. Pero news ito. Kasi word for word ito noong 1914. Isinulat, binasa, hinugot sa Prophets and Kings. Isinulat sa Last Day Events, page 28, paragraph 3, noong 1996. Nang pinablish ang Last Day Events. News na ito sa atin. Pero headlines ngayon. Sa iba't ibang newspaper outlets sa iba't ibang mundo, bansa. Apparently, these calamities are capricious outbreaks of disorganized, unregulated forces of nature, wholly beyond the control of man. But in them, all God's purpose may be read. Nakalungkot na napakaraming mga tao, mga mananampalataya, na naniniwala na ang lahat ng ito ay gawa ng tao. Ito ay plan. Hindi nga, parang totoo. Ang gawa ng tao, yung pagsalungat ng tamang asal, tamang galaw. Instead na alagaan niya ang kalikasan, ay sinamantala. Kaya nga, yun ang nature. Dapat titingin tayo. Pero dahil sa maraming mga pinakalat na ito ay gawa kasi pandemic, ito ay para yung tinatawag na HAARP, High Altitude Radio Frequency. Grabe. Linilecture pa sa mga churches. Kasi ito ay ginagawa para kontrolahin na ang mga tao. Paano itong sinabi ngayon ng Prophets and Kings? These calamities are capricious outbreaks of disorganized. Bakit na disorganized ito ng mga pangyayari? Unregulated forces of nature. Bakit hindi na siya makontrol? Kasi nga mayroon tayong global warming. Yung ecological imbalance. Bakit mayroon tayong ecological imbalance? So please, kayong naniniwala, basahin naman natin, intindihin naman natin yung science of the world. Dahil nga ito sa ating man's treatment of our nature. Sobrang basura, industrial revolution, hindi iniingatan,
Kaya nga, kahit anong gawin ng tao ng ating invention, wala tayo kasi we are really doomed to failure. Nag-advance nga ang industriya natin. Marami na nga tayong mga makina, mga manufacturing na nakaproduce para maalwan ang ating bahay, maalwan ang ating pamimili. Pero dumadami ang basura. Sa pagdami ng basura, para natin malinisan, wala naman tayong matapunan, sinusunog. Sa pagsunog ng mga basura, lahat ng chemicals produced by burning, umakyat doon sa ating space, sa atmosphere. Yan ang dahilan na binubutas ang ating ozone layer. Sa pagbutas, hindi na matrap, lalong umiinit ang planet Earth. Wholly beyond the control of man. Bakit itong mga kapatiran natin ay naniniwala na ito ay control? Yung lindol sa ay dahil ito may control silang heart. Grabe. May nakalibing sa ilalim, isang pitik lang nila. Grabe. Kung totoo yan, yung kalaban sana nila, doon na nila patakbuhin yung bagyo at lindol sa mga kalaban nilang bansa. Kung hawak nila yung harp na yan, para ipaabot doon kung saan nila idirekta ang kanilang galit sa kanilang kalaban. But hundreds, thousands are believing. Mga testimonya ito. Buti sana kung testimonya lang na nasa kanto. Although galing ito sa kanto, pero dinadala ng mga dignigadong mga tao. Wholly beyond the control of man. Kaya itong mga calamities na ito, kapatid, these are capricious outbreaks, unregulated forces of nature. Pero ito, alam na natin, nakasulat na ito dahil nga sa Mount of Olive na yung kompetisyon ng bawat bansa na hindi na kinonsider ang life and security. Nagresulta ng famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. In other words, yung ating technology, advancement ng ating human resources, nagdulot ng pagkasira ng ating balancing ekolohiya. Kaya dito, sabi pa ni Sister White, 1914 niya sinulat, they are among the agencies by which he seeks to arouse men and women to a sense of the danger. Mga paraan ito para mapaabot ng langit yung sense of danger ng ating kalagayan. Para naman ma-appreciate at makikita natin yung galaw ng ating tagapagligtas. Kilos ng grasya ng langit. Kasi grasya ito na tayo'y ililigtas, kapatid. News of headlines today, news of yesterday. Sa 1889, sinabi na may coming events. 1889, Testimonies for the Church, Volume 5, 753. Title nito, Coming Events are in the Hands of the Lord. Grabe, no? Coming events. Kaya tayo manalangin ngayon, kapatid. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat sa iyong dakilang pag-ibig at ang iyong grasya ng awa.
along in the midst of the storms and typhoons, you have kept your children safe. Thank you for continually protecting us along the movements of the closing of this earth's history, sustaining us to believe that thou art a God who is protecting us. Thank you, Lord Jesus Christ, for that advanced information, giving us hope and comfort. And thank you, Lord Holy Spirit, for continually sealing our faith sa pagsilyo mo ngayon sa lahat ng nanonood ngayong gabi. Thank you for the rain of truth, the teachings and your healing instructions, so we will be guided accordingly. Thank you for granting a request. In Christ's name we pray. Amen. So coming event, sinabi na sa 1889, the world is not without a ruler. The program of coming events is in the hands of the Lord. It is written. The majesty of heaven has the destiny of nations, as well as the concerns of his church in his own church. So, sinabi na ng Panginoon. So dahil sinabi na ng Panginoon ito, alam din niya kung ano ang pwedeng gawin ng kaaway in relation sa coming events na sinasabi ni Kristo sa Mount of Olives. Bago pa niya nga sinabi sa Mount of Olives, 500 years ago, sinabi na ni Kristo kay Daniel kung ano ang posibleng gawin at ano ang definite na gawin ng kaaway, that little horn. Ano ang kanyang pang-akit na gagawin sa coming events na sinasabi ng Panginoong Hesus? Paano niya patakbuhin ang kanyang deception? 500 years ago. Prior doon sa sinabi ni Kristo sa Mount of Olives. Kaya nga bago niya inisa-isa yung Mount of Olives niya na mangyayari, inuna agad niya, let no man deceive you. Purihin natin ang Panginoon ngayon na nanonood kayo. Kasi hindi ito aksidente. God knows as you open your cell phone, as you open your tablet, God knows that you respect Him of the time. Alam din ng Panginoon kung gaano kasinsiro ang ating puso para i-share ang kanyang salita. Hindi naman ito, i-share natin ang mensahe ni Brother Soliano. I-share natin yung sinabi ni Kristo. Kaya, the world is not without a ruler. The majesty of heaven has the destiny of nations. Yung majesty of heaven, nasa kanya na yung patutunguhan ng mga bansa. As well as the concerns of His church. Pero ang kaaway, gumawa niya ng sarili niya. Kung paano niya patakbuhin ang mga bansa at saan niya papuntahin itong mga bansa. Pero si Satanas, gumawa din siya ng kwento niya. Kwento niya na paano ang bansa na ito ay kinukontrol ng mga reptilian elites, mga Opherian, mga conspiracy. Na ito ay pinaplano na ito nila. Bakit may plano ba si Satanas na hindi natin alam? Na ang nakakaalam lang itong mga initiated ng mga Illuminati? May plano ba siya? Kapatid? Oh, my beloved friends. Lahat ng kilos ng kaaway ni Kristo, isinulat na ni Kristo. Pag bumasa tayo sa Biblia niya, hindi na kailangan natin ng libro ng Illuminati 666.
Kasi ang narrative yan ang kaaway ni Kristo para ma-divert ang ating mga attention. At may prophecy din si Ellen G. White. Sinabi din niya nung nakaraang mga balita niya na mayroong mga sabadista na mangunguna sa pag-share ng mga fake na mga conspiracy theory. Ha? Nandiyan pala? Sinulat na? Meron? Hindi, kung isabi ko lang ang mga pangalan ng mga sabadista nito, nasa aking Facebook ang mga friends. Grabe. Mayroon talaga, kapatid. Kaya itong sinabi ng manuscript release, volume 19, 281, 1902, these symbolic representations, itong fiery serpents in the wilderness, serve a double purpose. From them, God's people learn not only that the physical forces of the earth are under the control of the Creator, but also that under His control are the religious movements of the nations. So movements of religion of the nations. So mabigat yun. Ibig sabihin, itong mga ecumenical movements, itong mga religious movements ng bawat relihiyon. Bakit? Kasi siyempre, bawat bansa, activated na masyado ang engagement ng religious organization sa movement of nations or movement of politics. Napaka-engaged. In spite of the fact na napaka-clear na what is for Caesar is for Caesar and what is for God is for God. Kaya hindi nga tayo ipasali sa mga ganyang movement. Kawawa nga eh. Kaya nga iparating natin ito sa Amerika kasi akala natin sikat tayo kasi may sabadistang tumakbong presidente para daw gamutin kawawa ng mga pananaw. We took pride several times in our lives. David, napakayabang natin na mayroon tayong artista, napakayabang na mayroon tayong sabadista na kilala, ganito, ganyan, ganyan. Para tayong gusto nating sumikat sa larangan ng mundong mga tanawin in the bar of worldly standards. Kalimutan natin ang Panginoon na siya ang kanyang kapangyarihan lamang. Grabe, no? Pero yan kasi ang atin egocentric. Diniscuss ni Pastor E.P. Villaruel. I-review nyo talaga yan. Ilagay natin yan sa YouTube. Hilingin natin kay Pastor na yung kanyang series, ilagay natin sa YouTube. Especially is this true with reference to the enforcement of Sunday observance. Grabe. Tungkol sa Sunday observance, kapatid. Alam ng Panginoon kung ano ang hantungan. So, may prophecy na pala ganitong mga kaganapan. In the great closing word, the next paragraph, 1902, sa evangelism naman, kihinugot ng Ellen G. White Estate. In the great closing word. So, closing, ha? We shall meet with perplexities that we know not how to deal with. Di natin alam paano i-deal ito. Paano natin i-deal na subsub na parang totoo ang mga testimony. Para mga to, saan ba ang testimonya? Pag mayroong mga ganyang testimony, i-research nyo naman, i-profile nyo naman ang kanyang background. Kapatid, gaano ba yan? Pinanggalingan ng balita na yan. Saan galing ang mga testimonya na yan? Kaya sinabi that we know not how to deal with. Maraming nakakalito ng mga pangyayari. Pero David, but let us not forget, huwag natin kalimutan, that the three great powers of heaven are working.
Tapos itong three great powers, isipin mo, the three great powers. Pag sinabing three, tatlo talaga yan. Ito naman nagtuturo ng Tunis, nagtuturo na ang Holy Spirit ay spirito lang siya. Na hindi siya persona. Bakit dito, klinasify ito ni Ellen G. White? Three great powers. So kung three yan, the power of the Father, the power of the Son, and the power of the Holy Spirit. Wala namang ibang three na pwede nating i-allude. Pag sinabing three, tapos magawa tayo ng rason na yung three na yan ay powers yan. Totoo naman talagang powers. Kasi ang Father has the power, even divine power. The Son has the divine powers. Power. The Holy Spirit has also the power. Kaya tinawag siya three. Hindi naman sinabi nitong dual great powers. Of heaven ito are working. That a divine hand is on the wheel. And that God will bring His purposes to pass. Talagang kung ano ang purpose ng Panginoon, ano yung purpose na? Redemption. Sa pamamagitan ng grasya. Sa tulong ng kanyang awa. Yun ang kapangyarihan. Para sa ating kaligtasan. Kapatid. Closing work na. Ganda nga nito eh. Closing work. Inemphasize ng sulat, sa closing work, mayroong tatlong great powers. Ang gawin ni Satanas, ituro niya, i-incite niya ang mga iba na magturo na dalawa para i-deny ang Holy Spirit para wala talagang tulong na maintindihan ang mensahe, ang closing prescription niya. Di ba? Closing prescription niya sa river, sa mount at sa island. Para ma-deny, hindi na ito tanggapin. Three great powers. Kaya nga mayroon tayong three, the mountain, the river, and the island. As the whale-like complications were under the guidance of the hand beneath the wings of cherubim. Yan, sa sanctuary yan. So the complicated play of human events is under divine control. Napakaswerte natin, ano? Na after all, God is in control. Hindi control ito ng mga Illuminati, mga fraternity na yun. He that sitteth above the cherubim still guides the affairs of the earth. So, ibig sabihin, nagkumbuya para itong yung nakaupo sa seated above the cherubim. Itong mga conspirators, so inspired sila para. Kasi sila nag-control sa movement ng politika, movement ng mundo, para ma-depopulate daw ang mundo. Parang ginawa natin talaga silang resident evil sa mundo. Sila lamang mga taong ito. Actually, yung mga fraternity ay normal yan sa tao, human. Mga bata pa ha? 5 years old, basta marunong na maglakad. Kahit nga baby yan, meron silang affinity sa bawat baby. Talagang magsama-sama sila sa kanilang edad, maglaro sila. Meron silang bonding eh, sariling bonding essence elements. Pag laki-laki na may, ano din sila, magrupo-grupo din sila. Kasi nature natin yun yung fraternity, brotherhood. Mga college na fraternity. In the field ng mga mayroon silang fraternity, yung mga business world na tayo lang ito. Tayo lang. Kasi parehas tayo ng interest, parehas tayo ng capacity. Kaya mayroon mga fraternity. Si Rizal, mayroon na si Rizal noon na, yung masonry. Ang masonry naman, dalawang klase sila. So mayroon tayong series. Ito sila ay based sa kanilang convictions. Please, these people doesn't plan to kill you. Doesn't want to kill us. Ang may plano lang si Satanas.
Pero yung programa na ginawa nila, sinabi rin ni Kristo. And through His policy sa Ulay River, He shall cause crop. Ano yung policy nila? Para sa kabutihan natin. So opposite yan sa pinoproclaim ng mga conspirator theorists na maraming Adventist na nagsishare. Kasi nakatutok sila in-interpret na ito. Sandilo na, persecute na tayo. We cannot buy, you cannot sell. Hindi kapatid ah. Ang kanila talagang programa, intensyon, is to make this planet Earth a livable planet where love, unity, and peace abound. So sa conviction ng kanilang pananampalataya, kasi lahat naman ng tao, puso't isip, ang tawag niyan faith, is the substance of things not seen and the evidence of things hoped for. Lahat ng tao, functional yung puso to understand. Kaya lahat ng tawag sa lahat sa atin, faith-based organizations. Sino yun sila? Mga may pananampalataya sa Panginoon o sa Creator o sa highest being o sa the highest force. So sa kanilang activation of their belief, initiated by their understanding, so sa pag-intindi nila sa mga pangyayari at nakabase ang kanilang understanding sa narinig nila sa lingwahe, sa language, so mayroon silang belief. Yung understanding nila, nagpurma ng kanilang paniniwala, at ang paniniwala yan, belief, naging faith yun nila. Dahil may faith silang ganun, so gagawa sila sa aksyon ng kanilang pinaniwalaan. Kung magkaganon, may paniwala sila na opposite sa iyong ating paniniwala, kaya majority rules, kung ang ating paniniwala ay maging sanhi ng maraming kalamidad, natural na mag-impose sila ng restriction, mag-impose sila ng policy or rules or batas to regulate the purpose, kapatid. Grabe, huh? Amidst the strife and tumult of nations, He, Christ, that setteth above the cherubim, still guides the affairs of the earth. Kaya nga, it is written. So, paano natin intindihin yun ng affairs of the earth? Paano natin intindihin yung programa ng bawat barangay, bawat munisipyo, bawat bansa, bawat community? Halimbawa, dyan sa inyo, sa Amerika, ano yung plataforma ng mga politika? Translated into community action program. Saan ito mababasa sa Biblia? Ano ang nagbalot nito na konsepto at filosofiya? Ibig sabihin, filosofiya, ano ang doktrina na nagpagalaw nito? Na bakit mayroon tayo ganito? Ang tawag yan, mission statements. So ang mission statements na nakalatid sa bawat galaw ng gobyerno o galaw ng bansa o galaw ng tao, ang tawag nito, affairs of the earth. Saan dito nangingibabaw ang salita ni Kristo? Para makita natin yung kanyang redemptive act, redemption work, kapatid. So we can see and experience the wonders of His grace. Kaya ma-appreciate mo talaga. So, dapat maintindihan ng bawat isa. Kaya nga, we have to change, reorganize, change our ideas, beliefs, and theories. Pag hindi natin, walang pagbabago tayo niyan, hindi natin na-experience, na-engage ang counsel ni Ellen G. White. So, hinugot yan, no? Sa 1903 pa ito. Heaven's regard for earth's affairs. Ano ba? Paano ba niregard ng langit ang affair, ang mga pangyayari sa mundo?
earth na ito ha. Earth's affair. Kaya sabi dito, last the events, page 30, paragraph 1, in sparing the life of the first mother, God presented before the whole universe a lesson bearing upon the great controversy. So yung lesson, it was His purpose, not merely to put down the rebellion, but to demonstrate to all the universe the nature of rebellion. Maganda natin silipin yan. Hindi lang para i-put down yung rebellion ni Satanas, pero pinakita ng langit sa atin yung purpose niya na i-demonstrate niya ito, yung nature ng rebellion. Ano yung nature ng rebellion? Kapatid, dynamics ng rebellion. So destructive talaga siya. Painful talaga siya. Kaya the holy inhabitants of other worlds. Oh! Holy inhabitants of other worlds? Siyempre, hindi sila hindi sila nadali ni Satanas. Kaya, holy inhabitants of other worlds were watching with deepest interest the events taking place on the earth. Watching. So paano tayo titingin sa pangyayari ng planet Earth ngayon? Paano tayo titingnan yung nangyari sa eleksyon ng bawat bansa? Paano natin titingnan ang lahat ng mga dynamics na ito? Ayon sa sinasabi ni Kristo. Kasi may sinabi siya na nakasulat. So mga kapatid, magandang nating katotohanan na mayroon palang mga ibang gaya sa atin. Inhabitants of the other worlds. Siyempre yan. Sa ibang mga universe yun. Sa ibang mga solar system yun. Bakit sa ibang solar system? Kasi the light is really required for life. Mayroon tayong series niyan, yung creation narrative. Ang ganda yan, kapatid. God, sinabi dito, God carries with Him the sympathy and approval of the whole universe as step by step His great plan advances to its complete fulfillment. Sa closing na, makumplito na ang redemption. 1890 ito na balita. Closing na tayo. The act of Christ in dying for the salvation of man would not only make heaven accessible to man, but before all the universe, it would justify God and His Son in their dealing with the rebellion of Satan. God and His Son. Sabi naman ng mga opsyon, dalawa lang sila. Natural lang kasi ang issue dito, the death of Christ on the cross. Siyempre, God and His Son. Ito talagang mga tunis. Pag mag-quote sila, hindi titingnan. In dealing with the rebellion of Satan. Grabe, no? Before all the universe. Kung before all the universe, ilan kayang inhabited planet sa ibang mga solar system? Dami, kapatid. Dami talaga, kapatid. So dito, pag ating intindihin na the true gospel, ang gospel na pinanood ng lahat ng universe, gospel na dahil kay Kristo at sa kanyang birth, life, and His
death on the cross and His resurrection. The gospel. Ano yung gospel? Christ Himself manifested for our salvation. Ganda, kapatid. The whole universe is watching with inexpressible interest the closing scenes of the great controversy between good and evil. Whole universe. Tanong, ilan kayang solar system ang buong universe? Kung tanungin natin ang science ng astronomy, ilang solar system ang na-identify, estimated ng mga scientists? Millions of solar system. Sa millions of solar system, isang grupo sila na nakita ng mga scientists, ang tawag sa kanila, Milky Way. Millions of Milky Way. Na ang tawag sa kanila, galaxy. Grabe, ang laki. Grabe. But the whole universe that comprises galaxy and Milky Way, with all those inhabitants created by God, untainted by sin, watching us. Napakabibo pala natin, kapatid, pagdating natin doon sa langit. Marami pala tayong pupuntahan. Kikilalanin natin sila doon na nanonood sa atin ngayong gabi. Take note, ikaw at ako ngayon nanonood. Maliban na lang doon sa dumaan lang sa ating pag-aaral ngayon. Ngayon ba, kayo na nanonood sa inyong tablet, sa inyong computer, sa cellphone nyo? Napakarami pala nating pupuntahan. At doon sa mga lugar na yon, maraming parte tayo sigurong salusaluhan doon. Siyempre, the victory, the triumph of Christ. Ang ating mundo lang pala, our little world is the lesson book of the universe. Our planet Earth. Hinugot yan sa Desire of Ages. Ellen G. White states that the unfallen worlds and the heavenly angels watch Christ struggle in Gethsemane with intense interest. The Desire of Ages. In discussing Christ 4,000-year battle with Satan and his ultimate victory on the cross, she uses such phrases as the heavenly universe to be healed. All heaven and the unfallen world had been witnesses. They heard, they saw, heaven viewed. What a sight for the heavenly universe. Grabe. I-appreciate naman natin, kapatid. I-share naman natin kung gaano kalaki ang pag-ibig, kung gaano na ginawa ng ating Creator para sa atin. What a joy to behold. Sa atin ngayon, sinabihan tayo na itong ating planet Earth, na kanyang coming, kapatid, ours is not a time-sitting message. Na failure na ang time message, kapatid. Dahil nga sa Sandilo, maraming pumunta doon sa wilderness. Sa 1980s na yun. Dahil time-sitting nga eh. Failure follows after failure. We are not of that class who define the exact period of time that shall elapse before the coming of Jesus, the second time with the power of God. Some have set a time. Wala sa atin yung pag-set ng time. Ang sinabi lang ng Panginoon, tingnan nyo ang galaw, movement of His coming. Some have set time, and when that had passed, their presumptuous spirits have not accepted rebuke. Hindi sila tatanggap, but they have set another and another time. Kung hindi 1990s, 1999, 2004, 2020, grabe yan. But many successive failures
have stamped them as false prophets. Hinugot yan sa fundamentals of Christian education. So mayroon na palang balita noon, pero naka-headlines yan sa ating mga henerasyon. Kasi maraming tayong mga na-engage na mga ka-Adventist, ibang reliyon na nag-time set na darating ang Panginoon sa ganitong taon. Grabe, napaka-advanced na biyaya. So advanced is the grace. We want not to move the people's passion to give up as they are. Huwag naman nating i-move ang tao, kapatid, sa mga sensationalized na mga issues. People's passion to get upstairs para i-stir lang sila. Where feelings are moved, ito na. Lahat ka ba? Ito na. And principle does not control. Hindi na nga gamit ang prinsipyo kung hahanapin nila kung sino ba nagsabi nito. Ano ba ang kanyang pinanggalingan na kwento? Saan ba ito galing ang testimonya niya? Pag ang nabasa natin at nakita sa internet sa mga sharings ay mayroong nga ng relevance na sandilo, ay talagang i-share natin yan. May relevance na one world government kasi ang ating isip, itatayo ang one world government. Tapos ito na. I-pin down na tayo, isa-isahin na tayo, cannot buy, you cannot sell. Kapatid. Kawawa talaga. I feel that we need to be guarded on every side because Satan is at work to do his uttermost to insinuate. Alam mo yung word na insinuate ay parintin niya ng theory. To insinuate his arts and devices that shall be a power to do harm. Grabe. Anything that will make us stir, kahit ano, basta makastir. Create an excitement on a wrong basis. Is to be dreaded, for the reaction will surely come. Is to be dreaded, kailangan, huwag natin ano yan. For the reaction will surely come. Ganda ng pagkasulat ito ni N.G. White, kapatid. There will always be false and fanatical movements made by persons in the church. Ala, ito kapatid. Iinuman ko ito ng tubig. Sinong mga gagawa ng movements na yan? Group chatting? False and fanatical movements. Kahit na ipakita mo na sa kanila na false yun, tuloy ng tuloy pa rin sila. Kahit alam na nila na yung ano na yun, yung news na yun, yung mga issue na yun ay hindi pala linya sa presentation ni Kristo at ng Spirit of Prophecy. Share ng share pa rin. Alam na nila na ang source noon ay isang doktor na pastor na nag-faith healing. Alam na nila yun na ang ano. Magsishare pa rin ng mga bago na naman mga testimony. Ay nako, sabi niyo isa, mga ka-curious. Galing sila sa isang tao. Ang importanteng news natin ay galing dito sa sulat na matagal na. So these fanatical movements made by persons na ito na kasi ngayong 2020, January, November 7, magkaroon ng ganyan. Wala naman nangyari. Sabi niyo, November 7. Tapos sa December, magkaroon ng third wave, second wave. Maging wave niya kasi hindi pa nga na ano yung vaccine. Kaya patuloy pa tayong face mask. Kasi sinabi na Kristo, mga pestilences yan eh. Global na ang pestilences. Pero sinabi talaga sa news, sa 1897, na ang magdala niyan, na mga news na yan, fanatical movement niyan, ng mga tao na membro sa loob ng iglesia, made by persons in the church
who claim to be lead of God. Grabe. Totoo, naging totoo ba itong news ngayon? Sinulat na pala noon. Those who will run before the ascent. Nag-uuna ng takbuhan. Hindi pa nga sila pinatakbo. Those who will run before the ascent and will give day and date for the occurrence of unfulfilled prophecy. Exactly ito talaga. Give day and date ngayong November. Ngayong, tapos sinishare natin. So, isipin mo yung tao na sinishare mo ay may earrings, kung ano parang, grabe. Mga ka-curious. You rely you made your influence as watchers as Elijah. Kinukuha mo ang source ng proclamation sa mga tao na hindi nga mananampalataya. Saan ba ang source nila? Sa spirit of prophecy? Sa words of Jesus? Sa apocalyptic proclamation ni Jesus? Na-divert tayo, kapatid. Na instead dito tayo sa words of Christ, na mayroong it is written para sa ating henerasyon, kaya naka 1-7, kaya Laodicea, last church. We need Isaac, we need gold, and white ribbon. Kasi ang sakit natin, Laodicea, blind and naked. Ano yung naked, kapatid? Wala tayong damit. Walang damit na makikita na tayo ay sasalubong sa isang importanteng appointment. Naked eh. Ibig sabihin naked. Wala kang damit na sa importanteng okasyon na sasalubong ka na. Sa pinaka-importanteng tao sa balat ng universe. Our Creator and our Redeemer. Naked. Bakit? Naked. Hindi ka, wala kang ano eh. Ang balita mo ay blind. For the give day and date for the occurrence of ito mga hindi pa natupad na prophecy. Ganito ito, ganito ito. One world government, one world church. Isahin ang relihiyon. Isahin ang relihiyon. Saan yan sa Bible na isahin ang relihiyon? Saan yan sa writing sa iyo na isahin ang relihiyon? Pagsamasamahin. The enemy is pleased to have them do this. Tuwa talaga si Satanas na ito ang kanilang gagawin. For their successive failures and leading into false lines. Mga maling linya ito. Cause confusion and unbelief. Grabe. Kaya ito, mga kapatid, kayo dyan, Felmar Castro, Sing Barmara, Joel Basalo, Murillo Claveria, Kainang Comet de los Rios, Kenneth Magsema, Yvonne Demabo, Felix Aguilar. Sa aking mahal na estudyante noon, si Esther Casteltinson, isang faith believer, mananampalataya sa Panginoon. Kay Lim Merafuentes, dyan sa Bukidnon. Ezekiel Balagtas, sa Erizi Agraviador. Grabe, no? Alan Hacomelia, kumusta ka na, Brother Alan? Aking kaibigan. Namalinaw ito, kapatid. News nung nakaraan. Ellen G. White expected. In-expect ba ni Christ, para natin intindihin itong Ellen White expected Christ's return in her day. Bakit sinabi, in-expect niya sa kanya pa? Kasi time of the end. Nasa loob siya ng time of the end. Kasi sa time of the end, ito nga ang panahon na darating si Kristo. Pero walang date, walang araw, walang oras. Pero napaloob siya sa time of the end. Kasi yung sinabi ni Kristo. At the time of the end. Yan. Daniel 8. Sa ano din, sa Ezekiel, sa river. At the time of the end, the king of the north, the king of the south. At the time of the end, what shall be the indignation? Time of the end. Kaya si Ellen G. White, time of the end. Kasi siyempre, nandoon siya eh.
Kaya ang experience nito, expectancy of His coming. Kailangan manatili sa atin yung excitement of His coming. I was shown the company present at the conference said, some food for worms, some subjects of the 7 last plagues, some will be alive and remain upon the earth to be translated at the coming of Jesus. May pananampalataya sila, may belief sila na may buhay sa kanila na maabutan. Bakit ganun ang statement nito ni Ellen G. White? Kasi time of the end, yan ang importante na makita natin yung word na time of the end. Kasi nga ito, mayroon nga ito ang dissertation. Ito, libro ito ng aking kaibigan, no? Iniram ko noon kay Pastor, Dado, na nasa Saudi ngayon. Sa Abu Dhabi o sa Dubai ba siya? Time of the end, dissertation ito ni Gerard Fendal, ang chairman ng Biblical Research Institute sa Amerika, sa General Conference. Time of the end. ETKES. So dapat sa lahat ng mga broadcaster sa YouTube, sa Facebook, na mga Adventist, let us set down. Set down. Come together. And study and share. So we can deliver one voice, one certain sound of the trumpet. The hour will come. It is not far distant. Some of us who now believe will be alive upon the earth. Statement ni White yan. Kasi sa ating generation, darating talaga ang Panginoon. So sa time of the end, kung ang ating ang meaning ng 40 years or 70 years, 40 years, nasa ating generation talaga. And shall see the prediction verified and hear the voice of the archangel and the trump of God echo from the mountain and plain and the sea to the uttermost part of the earth. The hour will come. Darating daw ang oras. It is not far distant. Some of us who now believe will be alive. Napakagandang espiritu ito na pero in the succeeding paragraph 1883, ito ang sinabi, for 40 years did unbelief, murmuring and rebellion shut out the ancient Israel from the land of Canaan. Wow! Grabe, The same sins have delayed the entrance of modern Israel into the heavenly Canaan. Ito na mangyari sa atin, modern Israel. In neither case were the promises of God at fault. Hindi nagkamali ang mga pangako ng Panginoon. It is the unbelief, my friend. Ibig sabihin, unbelief lang. Ang tanong nito, saan applicable itong word na unbelief? Sa narrative ng redemption, authored by Christ, o sa narrative ng tao, na authored by tao, incited by the enemy of Christ, Satan? Siyempre, pronouncement ito ng narrative nila. Illuminati, itong mga pandemic, itong mga depopulation, itong mga HARP, conspiracy. Kapatid, hindi nga ako nagtaka. Lahat ng mga conspiracy theories, biktima sila ng mga networking. Biktima sila ng get quick rich. Biktima sila ng mga scams. Kasi hindi nila ibinigay ang puso't isipan doon sa prescription ng langit. So, kung unbelief man ang word na mag-define, na nag-prescribe sa hindi makapasok sa promised land. Ibig sabihin, saan ito applicable? Unbelief sa Christ word. Unbelief sa mount, sa river at sa island.
Kasi ang paniniwalaan lang nila ay yung theory, kapatid. Gagamitan ng teksto sa Biblia. Sabi ko sa aking kaibigan, you revisit. Bisitahan mo muli. Kasi nakadaan na tayo dyan eh. Nagdi-discuss nga tayo ng Daniel and Revelation. I-revisit nyo. Kasi yung Revelation, mayroong mabigat na katotohanan dyan. Ano yung mabigat na katotohanan? Si Kristo bumaba after more than 50 years. Nandoon na sa langit. Bumaba para puntahan si John. At ibigay niya yung 1 to 7 na mangyayari sa planet Earth. Si Kristo, hindi pa siya Jesus. Bumaba doon sa Ulay River para isabi kay Daniel na ito ang mangyari sa ating henerasyon. Last closing generation. Ang coming niya. Siya talaga ang bumaba. So, yung ganitong mga reality, yung ganitong mga katotohanan, the truth, Christ, aletheia, doon ngayon mag-function yung ating choices. Maniwala ba tayo dito? O maniwala tayo sa conspiracy theory? Tungkol dito sa one world government. Mayroong dinescribe si Kristo sa River of Olay. Mayroong dinescribe siya sa Mount of Olive. All nations nga ang language niya. Mas malinaw pa kay Kristo. Sa Book of Revelation, sa island, all nations. She made all nations drink of the wine. So ano yung pinainom? It is the unbelief, the worldliness, and consecration and strife among the Lord's professed people that have kept us in this world of sin and sorrow so many years. Hala, dahil para sa ganyan, natagalan tayo dito sa mundo because of unbelief. Kaya tama pa rin sinabi ni Sister White. Our condemnation in the judgment is not because we are at error. We are at fault. But because of neglect of heaven-sent opportunities for learning what is true. Neglect lang ang dahilan pala tayo na hindi tayo makapasok sa langit. Hindi tayo makarating sa dapat nating puntahan. We cannot finish the race pure and not defiled. Kasi 144,000 walang dungis eh. Undefiled. So dapat ang itanong natin ngayong gabi, ano ba yung mga defiling movements? Ano ba ibig sabihin ng defile? Yung mga dungisa ba? Yung assimilation, integration, yung sumasali tayo, sumasawsaw tayo sa mga programa na hindi na dapat nating makialaman. Gumagawa tayo ng mga religious activities na hindi na dapat. Religious, spiritual activities. Grabe. Napakalinaw na mensahe ito ni Kristo. Nating Spirit of Prophecy. Had the Church of Christ, kung ang iglesia ba ni Kristo ginawa ito, her appointed work as the Lord ordained. May sinabi para si Ellen G. White ni tungkol sa iglesia ni Kristo eh. Ellen G. White, kailan pa ito? 1898 pa. Kailan lang ba ang iglesia ni Kristo sa atin sa Pilipinas? 1901 ba? Kailan ba ito? 1912? 1915? Meron na pala si Ellen G. White na the Church of Christ. Kung ang iglesia ni Kristo, ginawa nila ang kanilang appointed work as the Lord ordained. Ano ba yung appointed work sa atin? Bakit tayo itinatag? To proclaim the warning message. Ano yung warning? The coming of the Lamb. Bakit warning yun? Coming of the Lamb. Bakit yung coming? Mayroon siyang wrath. The wrath of the Lamb. Kaya may warning. Para hindi tayo matamaan sa wrath of the Lamb. Kaya kailangan natin i-proclaim yung appointed work. Sa atin, Elijah, puntahan natin ang ating mga leader. Puntahan natin ang ating presidente sa Bukidnon. Sabihan na para magkaroon ng kapayapaan.
The whole world would before this have been warned, and the Lord Jesus would have come to our earth in power and great glory. Ito na talaga ang pagpanahon, Brother Alan Navarquez, na mapatunayan talaga ng ating kaibigan. Kasi naka-live tayo ngayon, kung totoo ba yung sinasabi niya na nagpagulo sa simbahan. Talagang, ano pang sinabi dito? Sinabi, the angels of God in their messages to men represent time as very short. Angels of God. Sino itong mga angels of God? In their messages to men, represent time as very short. Napakaikli lang daw ng panahon. Sinabi dito, thus it has always been presented to me. Paano masabing short time? Sinabi ng Romans 13:11, 12:1, Corinthians 7:21. Nasa maraming Bible citation text. Ito ang ating dapat ipang-share. Hindi yung kung saan galing ng mga tao ang ano. Thus it has always been presented to me, sabi pa ni Elijah. It is true. The time has continued longer than we expected in the early days of this message. Lalong tumagal. Alam natin, 120 years lang si Noah. Diba tayo? Ilang taon na ba tayo ngayon? Our Savior did not appear as soon as we hoped. But as the word of the Lord failed, na-failure ba ang salita? No, never. It should be remembered that the promises and threatenings of God are alike conditional. It's a condition, my friend. So what Christ is waiting for? Ano bang hinintay ng Panginoon? Christ is waiting for. Christ is waiting with longing. Grabe, sarap. Longing desire for the manifestations of Himself. Manifestation ng sarili niya in His church. Tapos may sinabi dito. Pinakasikat ito na sinasabi ng mga quotation. When the character of Christ shall be perfectly reproduced by His people, then He will come to claim them as His own. Tama kaya itong statement na ito? Reproduced by His people? Pag ito ang mabasa natin, ibig sabihin, kailangan talaga natin bawat isa sa atin. I-reproduce natin si Kristo sa ating buhay. Ano nga si Kristo? Si Kristo ay hindi nakain ng vegetarian. Ano ba? Si Kristo ay mahinahong magsalita. Karakter ni Kristo. Kailangan natin ma-produce natin. Ito kaya ang sinabi ng last day events? Pagbuksan mo ito, kapatid, ako lang naglagay niyan by His people kasi ang sinulat ni Ellen G. White ay ganito. In His people. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in His people. Ano yung in His people? Hindi by His people. Then He will come to claim them as His own. Kasi in the paragraph, sinabi niya? Manifestation of Himself in His church. Para ma-claim niya in His own. Somebody outside from us will perfect our character. It's not by His people. When the character of Christ shall be perfectly reproduced. Ano yung character ni Christ? For God so loved the world that He gave His only begotten Son. He gave the verb, the act of Christ. He gave. Yung character of giving, that's the worst, that's the hardest part sa tao. Napakano kasi ang tao covetous, selfish. In the last days, perilous times, men shall be lovers of his own self. Last days yan. Kaya, napakahirap, pinakamahirap sa tao yung mapagbigay. Kapatid. Kaya,
You remember the rich young lawyer? The rich young man? 10 commandments na talaga ang kanyang sinusunod simula pa sa bata. What must I do? Pero, when the character of Christ shall be perfectly reproduced in His people, then He will come to claim His own. Bakit? Simple yan. Yung character of giving. Ibigay natin ang tamang mensahe. I-share natin ang tamang mensahe. Gastusan natin ang pagtulong sa pag-proclaim ng tamang mensahe. Ibigay na natin ang lahat. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in His people, He gave up everything. Are we willing to give up the things in this world? Just to be in Christ? Diba? Ano ang karakter ni Kristo? That's the will of the Father. Ang kalooban ng Ama. Anong kalooban ng Ama? Anong kalooban ni Kristo para sa atin? Pero itong ginagamit ng mga reform at ng mga offshoots. Kasi ayaw nila. Pag masabihan mo na sila, sabi na, si Juliano, grabe yan. Sakit yan magsalita. So, hindi yan. Minsan, kasi dapat ang ugali ay ganito. Ang ganito. Kaya nga, ang kanilang perfection of character ay nakabase ngayon sa vegetarian. Perfection of character ay huwag tayo, dyan, kasi may mga, na yan, mga infiltrated na yan, Babylon na yan, diswitch na yan. So, dapat alis tayo dyan. Diba? Dapat mahinahon. Mabait din sila magsalita. Mahinahon. Pero pag na-corner mo, sobrang corner, grabe. So take note of the statement, in His people. Hindi yung sinabi na by His people. Kaya lang yan, ng word ba na? Sealing is the settling into the truth. Ang karamihan, sealing is the settling into truth. Ay, kusang darating na lang ang silyo. Kusang darating na lang yan. Kusang darating. You have to get into. Kaya nga, pumunta ka sa linya para mag-aral tayo sama-sama. Kaya nga, nagsakripisyo kayo na manood. Kahit napaka-busy ninyo, sinakripisyo nyo ang oras nyo para manood. Gigising ng maaga kayo sa Amerika, tayo dito kahit gabi na talagang para manood. Kasi gusto tayong lumago, grow in grace, in the knowledge. Growing in grace. Yan ang ibig sabihin ng story of redemption. It is the privilege of every Christian. Not only to look for, but to hasten the coming of our Lord Jesus Christ. Privilege natin na binigay. We're all who profess His name, bearing fruit to His glory. How quickly the whole world would be sown with the seed of the gospel. Sana, yun. Quickly the last great harvest would be ripened, and Christ would come to gather the precious grain. Ganda nito. Christ would come to gather the precious grain. So it is now our time. Gathering na talaga ito. Gathering His people. Kasi mag-harvest na eh. Para mag-harvest, di ba? Ganito niya. Tapos saka i-harvest niya. Gathering. Hawakan para i-harvest. Sarap ng pakiramdam na hinawakan tayo ngayon ni Kristo, kapatid. Christ is protecting us sa mga bagyo, lindol at kalamidad. Kasi alam natin na we have a God who keep us safe. Yan ang importante, kapatid. By giving the gospel to the world. Ano yung gospel? To the world. Sa panahon ni Ellen G. White. Coming na ang ating King. That's the ano yung eternal gospel?
the everlasting gospel. Kasi ang ibig ng gospel ay ito lang, iligtas tayo ng Panginoon. Ang everlasting gospel, Christ, our King, He is coming. He is eternal King. Yun ang gospel. A King who loves, who is loving, the great provider. Yun ang gospel. He lived with us, died with us, conquered death for us, resurrected to give us hope, that life eternal for those who believe. When He appeared in the clouds of heaven, na tayo'y naghanda ayon sa Kanyang sinasabi sa mount, sa river at sa island. Makapaghanda tayo para salubungin siya. Ganda. We are not only to look for, but to hasten the coming of the day of God. He has put it in our power. He has put it in our power. Binigyan niya tayo ng kapangyarihan through cooperation with Him. Siya ang nagbigay. Cooperate lang tayo sa Kanya to bring this sin of misery to an end. Tapusin na ito. Doon na tayo sa Kanya. We'll be with Him for eternity. In love and joy and happiness. Napakasarap na reality ito, kapatid. God keeps a record with the nation. So may record. Nakakount ang Panginoon. Uy. Sino yung anong accounting niya? Siyempre nire-record niya with the nations. The figures are swirling against. Nakarecord din ang lahat ng galaw ng mga bansa. Lahat din yung mga lumalaban. The figures are swirling against them in the books of heaven. And when it shall have become a law that the transgression of the first day of the week shall be met with punishment, then their cup will be in full. Grabe. Patuloy na yung first transgression of the law that the transgression of the first day of the week shall be met with punishment. So alam ng Panginoon, nakarecord na kung ano ang gagawin ng bansa. Sa atin, kung i-violate natin yung Sunday, alam na ng Panginoon, nakarecord na ito. Sinabi dito, God keeps a reckoning with the nation. When the time fully comes that iniquity shall have reached the stated boundary of God's mercy. Pag umabot na to sa sukdulan, His forbearance will cease. When the accumulated figures in heaven's record books shall mark the sum of transgression complete, wrath will come. Testimonies for the Church, 1889. Pero sinabi na ito ni Kristo doon sa river. When the transgressors are come to the full, some of the transgressions complete. Grabe. When the time fully comes that iniquity shall have reached the stated boundary of God's mercy. When the transgressors are come to the full. Saan yan? Dito. Sinulat ni J. White din. Time of the end. So hindi tayo pwedeng mawala na nandito tayo sa panahon na tayo na ang abutan at sasalubong ng pagdating ng Panginoon. So mga kapatid, sa gabing ito, napakasarap nating malalaman the joy of knowing, growing in grace, in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. While God's mercy bears long with the transgressor, there is a limit beyond which man may not go on in sin. Mayroong limitasyon na.
When that limit is reached, then the offers of mercy are withdrawn and the ministration of judgment begins. Doon na. Yung ministration na. Deciding point na ito. The good news is, napaka-advance ng langit para sa kanyang mga anak. He loves His children so much that He is preserving us. He is protecting us today, tonight, right now. Amidst all these storms and typhoons of earthquakes, amidst the evilness of man, nandyan, kapatid, ang Panginoon na nag-protection sa atin. While God's mercy bears long with the transgression, there is a limit beyond. So mga kapatid, sa gabing ito, the time is coming when in their fruit and insolence, men will reach a point that the Lord will not permit them to pass, and they will learn that there is a limit to the forbearance of Jehovah. Ano sinabi ni Kristo kay Daniel sa River Olay? No? That the last end of the indignation, when you shall see the last end of the indignation, for the time appointed, the end shall be. Grabe. Napakalinaw. There is a limit beyond which the judgment of Jehovah can no longer be delayed. Hindi na. Hindi na ma-delayed, kapatid. Kaya He is shortening our time. Sa Mount Tumulid, sinabi niya, kung hindi niya paikliin, wala na siyang maabutan na buhay, flesh, to meet Him as a cloud. Wala na siyang maabutan, no flesh. Kasi ang importante dito, yung flesh, yung meeting with the living cells. Sigurado naman na mayroon naman namatay doon na nabubuhay ng Panginoon. That's given truth. Yung sa Mount of Olives, kasi Mount of Olives yan, tungkol yan sa ating buhay. Let the flesh. Sinasabi dyan. If you're not going to shorten it, no flesh. So, wala nang buhay na sa saludo. So, ngayong gabi, kapatid, sa ating pag-aaral, malinaw na ito na ang ating henerasyon. Kaya purihin natin ang langit. Purihin natin ang Diyos. Kung ano man ang ating mga relihiyon. Huwag na tayo magdebate sa mga doktrina. Ang importante yung doktrina ni Kristo ngayon na darating na siya at tayo'y maghanda. I-witness natin ang sinabi ni Jehovah. Kasi there is a limit beyond which the judgment of Jehovah can no longer be delayed. I-witness na natin si Jehovah na yung kanyang pag-ibig, yung judgment niya. Na tayo ay mga born again na. Dahil tayo ay mga born again na kay Kristo, may method tayo kung paano na. Methodist tayo. So mananampalataya na maging bagong buhay, bautismo in the water. Sa ating bagong buhay, lalakarin na natin ang tamang daan. Yung tamang daan, nalilakaran ng mga anak ni Kristo. Mga anak ni Kristo, nakabilang sa tunay na iglesia ni Kristo. Kasi ang tunay na iglesia ni Kristo, sinasaksi nila ang sinasabi ng Ama na si Jehovah. Dahil sila naglalakad sa tamang daan na nilakaran ni Kristo, steps to Christ, yan din ang dating daan. Nalilakaran din ng mga apostoles at ng mga patriarka. Dating daan. Bakit tawag dating daan? Kasi yun na ang daan, ang guidance for redemption, for our eternal life. Restoration movement, restoration truth message yan. Kaya dati na yan sinasabi na si Kristo lang ang ating tagapagligtas. Dati na yan. Bakit dati? Kasi matagal na eh. 2,000 years ago. Dahil tayo ngayon ay
pinaghawakan na ng kapangyarihan, tayo ngayon ay maging santos na. The Church of the Latter-day Saints. Siyempre nananampalataya tayo sa kanyang kabanalan. Ano yung saint? Bakit tayo santo? Kasi may holiness tayo. Saan natin mapuriba na may holiness? Sa araw ng kabanalan, remember the Sabbath day to keep it holy. So kung kinip mo yan, may kabanalan ka. Gaya ng ginawa ngayon ng mga Philippine Bible Apostolic Church, Holiness Church, na talagang doon sa kanyang kapahingahan sa the day of the Lord Sabbath. Dahil tayo sa Sabbath na yan, for eternity, we will worship Him on the Sabbath. For eternity. Kasi yun lang ang ating relasyon. Siya ang creator, tayo created being. Wala, tayo created being lang. We need to worship Him. So we need to worship, respect Him on the seventh day because that's the day of the Lord. Kaya nga pagdating natin sa langit, tayo ngayon mga Adventist kasi we will for eternity advent the coming of Christ. Yan ang ibig sabihin ng mga pangalan ng mga sumusunod kay Kristo who keep the commandments of God and possess or have the testimony of Jesus Christ. Ano yung testimony ni Jesus Christ? Ito ngayon, pinatutuhanan natin na yung sinasabi niya, ito ang nangyari sa bawat bansa ng buong mundo ngayon. Siya mismo nagtestimonya nito. Hawak natin ito ngayon sa ating pag-aaral. Yung sinasabi natin, keep the commandments of God and hawak natin the testimony of Jesus. Ano yung testimony ni Jesus? Yung sinabi niya sa mountain, sa river, at sa island, na pinatutuhanan ngayon sa sulat ni Ellen G. White. Kasi siya doon napaloob sa time of the end, na nakasulat sa Biblia na on 2300, on 1844, mangyayari na itong age of enlightenment. So ito tayo ngayon. Napakasarap kapatid. Tayo yuyuko ngayon sa isang panalangin, no? Sa pangalan ng Eternity Broadcasting Services. Sa pangalan ng Radical Reconnections. Tayong lahat na biniyayaan ng kapangyarihan ng grasya para tayo ang bawat isa will be reconnected to Christ sa isang radical na pagbabago, radical change sa ating mga buhay. Panghawakan natin ngayon the comfort of knowing that Christ is in us. And the Holy Spirit is empowering us. So ngayong gabi at ngayong umaga, bukas, I would like to congratulate the Power of God's Grace sa kanilang 10th year anniversary na gaganapin sa Amerika bukas. Bukas ng gabi. No, that's Friday evening. And then Friday morning here in the Philippines. So pasalamatan natin ang Panginoon sa kanyang paggabay sa the Power of God's Grace Ministry. We pray and we praise God for your ministry who have come right on time because God is always right on time. By the power of His grace, we can be radically reconnected. So we can proclaim the eternity, can broadcast the life eternal that is only in Christ Jesus. Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na pinagkaloob niyo sa amin upang aming alamin ang katotohanan, the truth that it is in Christ. Thank you for the insights, for the quotations written by Ellen G. White that amplifies the words of Jesus Christ. Almost the same. So thank you
na in-engage nyo ang bawat isa sa amin ngayon. Para kaming lahat makaproclaim sa pamamagitan ng pag-share ng iyong mga banal na salita. Move these people, move all of us, that we will be steered by your words, not by the words of the people around. We will be excited of your coming, not excited by the words of the people around, the theory around. Thank you, Lord Jesus Christ, in the remaining moments of our intercessory work. And thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the comfort, the assurance that you are sealing now our faith, because the rain has come into our hearts and into our minds. Thank you for preparing us tomorrow to join again in this study, at the same time, 7:30. In Christ's name we pray. Amen. So, sa pangalan ng lahat, dito sa studio, kay Sen, kay Jackson, kay Raquel, kay Livio, sa lahat ng mga kasamahan natin dito, broadcast studio, sa mga Sasing family, kay Brother Eugene, kay Sister Leona, sa lahat, kay Brother Harry, na ngayon ang kanyang mama nasa hospital. We will continue to pray, my beloved friends. Panalangin natin sa ating pagtulog ngayon ang kalagayan ng mama ni Brother Harry, Brother Harry Ismaya, kanyang mama na nasa emergency ngayon sa sanitarium. We ask you to pray for his mother right now, kung ano ang kalooban ng Panginoon, kapatid. So shall we specially pray? No? Sa mga moments of this time, tayo yuko muna sa panalangin. Great God, loving Father, in the throne of your grace, we specially pray right now for the mother of Brother Harry, right now in Manila Sanitarium. Thou knowest their need and the need. Bless the doctors, the nurses, who will be attending, because we entrust to you, because thou art the God who knows everything. Thank you for giving us faith to believe of your decisions, of your guidance. In Christ's name we pray. Amen. So, thank you, and God bless you, and see you tomorrow evening, my beloved friends. Right. Oh, the marketplace is empty, no more traffics in the streets. All the bitter stools are silent, no more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labors, in the courtroom no debate. Work on earth is all suspended, as their king comes through the gates. The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The king